Hello guys, magandang early morning sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest sa Bagyong Henry at ito na po ang ating panghuling update dahil po nakalabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. So ito po ay ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Umpisa natin ang update. Ito yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Ang bagyong si Henry ay habang humina po ito sa nakalipas na 24 oras, sa nakalipas din na 12 oras, ito po ay biglang lumakas ulit from Category 1, 140 kph. Ito po ay pumalo ulit ng 160, Category 2. Just a decent typhoon at dumaan na po sa may Miyako at Yaeyama Island chains. At ito po ay naglandfall sa may bahagi po ng Tarama Island sa may area ng mga doon po sa Southern Islands of Japan in between Ishigaki-jima and Miyako-jima. So doon po siya dumaan at nakarecord din ng mababang atmospheric pressure at yung pagkalma ng hangin at ulan, pagdaan po ng kanyang mata. At patuloy pa rin ito nag-iibayo ng habagat sa Luzon, lalo na po sa kanluran, bahagi po ng Ilocos Region, Benguet, at ibang areas po ng Cordillera Administrative Region. Dito rin po sa kanluran, bahagi po ng gitnang Luzon, kasama po Metro Manila, Occidental Mindoro, ay makakaranas po ng pabugso-bugsong ulan. Samantala sa Bicol, nagkaroon po tayo ng stray rainfall, dala po ng mga thunderstorms na dumaan early morning kahapon at the rest of the day naman po is mostly cloudy, may konting hangin, mainit at wala naman pong ulan na naganap. At dito naman po sa area po ng Visayas at Mindanao, magiging katamtaman po lagay ng panahon, subalit po sa hapon at gabi, meron pa rin inaasahan pong mga localized thunderstorms. At meron tayong binabantayan pong another weather system, nandito po sa may north of Guam, which is likely to be an area of interest within the next this coming week. So babantayin po natin yan for any development. At ito po yung zoom in satellite animation mula pa rin sa University of Wisconsin at nakita po natin ang kindat-kindat ng kanyang mata, okay? Minsan nawawala, minsan nandyan. So, it's a sign na the system is trying to organize, okay? So, nandito na po siya na yon. Papalabas na po ng Philippine Area of Responsibility at sa ating infrared animation mula sa SIRA at RAMMB ay nakita po natin ang paglabas ng kanyang mata na medyo nag-organize po yung medyo pulang area po ng surrounding the eye. Ito po yung tinatawag nating eye wall. At may malakas din na outer bands, yung bibigay po ng malakas na ulan at mga hangin na hindi po lalampas ng 80 kph dito po sa may coastal na areas po ng extreme northern zone. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy para makita ninyo ang pagdaan ng kanyang mata around 9 p.m. Philippine time sa may Tarama Island. At ito po ay around 11 p.m. Japan time, okay? So, dyan po siya dumaan. So, nagkaroon po ng sudden calm dito po sa Tarama Island. Ito po ay in between Miyako-jima and ito pong Ishigaki-jima. So, dyan po dumaan yung kanyang eye at may nakita tayong data mula sa Japan weather station, Japanese weather station na umabot po ng 950 ang kanyang atmospheric pressure o mean sea level pressure nitong bagyong ito nung pagdaan niya at nagkaroon din po ng malakas na bugso ng hangin na umaabot po ng 40 meters per second. Okay? So, kung i-add po natin yan, 40 meters per second, that will be around times 3.6 in kilometers. Yan po ang conversion. That will be around 144 kilometers per hour. So, pasok po doon sa malapit sa 160, okay? Since
dito po siya dumaan sa may area po ng Takama Island. At ito yung ating latest track na inisyu kaninang umaga. Although late na po ito, but medyo tumatawa naman po ang ating forecast kung saan siya dumaan. Although medyo malapit doon sa Ishigaki-jima, pasok pa rin yan. Mataas ang percentile nitong forecast. At inaasahan po ito pupunta sa bahagi po ng South Korea na yung darating pong Lunes or Martes. Okay, or within the next 48 hours, ito po ay dadaan po sa bahagi po ng South Korea. At ito rin pinapakita ng mga computer models, lahat sila nag-agree na ito po ay dadaan po sa may Jeju Island at dito po sa may southern coastal areas ng South Korea. Ito po yung ating forecast naman sa ulan sa susunod na 3 araw. Umpisa natin ng Lunes, ng mamayang hapon, Linggo, inasahan pa rin natin mga thunderstorms at mga ulan, pabugso-bugso, dala ng habagat. Samantalang Mindanao, magkakaroon po ng mga localized thunderstorms dito rin po sa Visayas. While sa Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po natin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa mula sa Luzon, Visayas at Mindanao, kasama po ang Mimaropa. At sa Martes ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms as usual sa mga iba't ibang bahagi po ng ating bansang Pilipinas. At sa Wednesday afternoon, medyo magkakaroon po ng paghinga ang mga thunderstorms. May mga chances pa rin pero maliliit na areas o isolated ones sa may bahagi po ng Southern Tagalog provinces, Metro Manila, ibang portions din ng Northern at Central Luzon, Cebu, at dito rin po sa Kabisayan at Mindanao. While ang Bicol region ay mga isolated smaller thunderstorms lang ang pwede mangyari. Mostly okay naman po ang magiging panahon sa darating na Miyerkules. Okay? At ito yung ating rainfall accumulation forecast. At kitang-kita po natin ang bulk ng ulan nasa Western Luzon, while ang Mimaropa, Visayas at Mindanao is mainly due to localized thunderstorms. So, nagkakos po niyan ay ang mga localized thunderstorms since nasa panahon pa rin tayo ng La Nina. At bago tayong paalam, ito yung ating graphical satellite analysis ngayong gabi hanggang bukas po, Linggo, 24-hour graphical satellite analysis na ginawa natin na kagabi. At ito po hanggang ngayong Linggo. At yan po, kinakita po natin ang extreme northern Luzon like Batanes and Babuyan ay nasa influence po ng outer bands itong bagyong si Henry. Habagat naman po sa Visayas at Luzon na magiging mas malawakan po sa kanluran bahagi po ng Luzon dahil po sa hanging habagat na pinapaibayo po nitong si Henry na yung hangin ay pwedeng umabot po na hanggang 60 kph. Okay, so far ang risk of flooding at landslides sa Luzon ay still, lalo na yung western sections, ay nasa high probability. While itong areas po ng extreme northern Luzon, medium na lang po dahil paalis na po itong bagyong si Hinamnor or Henry. Okay? So, yan po. Yan muna ang ating latest update na yung weekend, early morning ng Linggo o Sunday. At pabalik ulit tayo sa regular tropical weather analysis bukas, okay? Lunes, upang bigay sa inyo yung pinaka-latest kung anong mga possible formation within the next coming week. Okay? Isingit na nga natin, okay? Para makita ninyo kung anong magiging forecast. So, ito yung binabantay natin. Balik tayo ng Linggo. Monday. So, nandito po yung area of low pressure. Tuesday, yan po siya. Medyo baka dalawang mag-form na LPA dyan para nasa labas ng PAR. So, elongated po ito. Papalapit po sa Philippine Sea. Sa Webes, medyo may mag-form po dito sa may Iwoto. Okay. So, hindi ba po ito sure? At ayan po siya, magiging tropical depression o tropical storm. At meron pang isa ditong LPA na babantayin natin for any possible development. At yung monsoon ay makaka-affecto pa rin sa Visayas, more of westerly winds. So, yan po. So, babantayin po natin yan, yung shallow LPA for possible development. Again, this is Mike Padua. See you again on Monday.
And I hope na maganda ang magiging weekend sa inyo. And until next time, good evening sa inyo lahat.